Kumusta na kayo mga tol, mga katropa, mga kapatid, mga kapuso, mga kapamilya at mga katrip? Nagbabalik na naman ang inyong lover boy na si Makisig na mahilig man-trip, trip, trip! That little mouse, cause I'm an albatross. So ayan, kumusta na kayo? It's a brand new day. Good day mga katol, mga katrip. Excited na ako kasi meron tayong dumating na package. Galing kay ZNT Official Store. Ito ay headset. Okay. So para sa mga hindi nakakalam, hindi ito normal na headset. So hindi tayo cheap mga katrip. So isa tong Bluetooth earphone. So earbuds Bluetooth earphone na ang brand ay ZNT. So, syempre, sinabi ko na kanina. So, ayan. So, makikita nyo naman sa title kung ano siya. So, wag na natin patagalin. Buksan na natin kung ano ba tong nilalaman nito. Let's do this. Ganda ng pagka-package, no? Amazing. Magaling mag-package ang ZNT Official Store. Meron silang future sa packaging. Yeah! Wow! Ang ganda ng box, mga tol. Tingnan nyo naman. Mayroong warranty card ang bubungad sa inyo. Okay? So, ayan. So, ito ay binili ko online. So, ayan. So, this is the ZNT Fire Fit. Wow, amazing. Ang ganda ng box niya. No? So, tanggalin na natin. Huwag na natin patagalin pa. Yun, no? Wow! Wow, ang ganda. Matte black. Matte black yung texture niya. Anong matte black? Matte lang, Oh, yung galing. Wow. So, tadadadaan. Yan. Wow. Astig mga bro. So, unang bubungad sa atin ang manual na hindi naman talaga binabasa kahit kailan. Diba? Okay, tapos yan, so makikita nyo, ito yung earbuds. Okay, tanggalin ko muna yung pinaka-charging case. Hirap naman tanggalin na ito. Tanga. Ako matanggalin. Tingnan natin yung manual. Hindi nakalagay. Pambihira naman to. Napapahiya na ako Yan. Sa wakas! Yan. So, dito siya mahirap tanggalin eh. Ayan. Yung kanyang case. Wow, ang ganda mga brad. Napakaganda. Napakagaan. Tapos, ito ang kasama sa package. Ayan. Ito yung sa right ear. Uhulog yung lamesa ko At ito naman yung sa left ear. Yan. Meron siyang kasamang yan, yung cable which is C-type. So ito kasi yung dahilan, isa sa dahilan kung bakit ko to binili. So bakit ko nagustuhan yung C-type kasi yung Android phone ko, yung charging cable niya is C-type din. So in case man na halimbawa mawala to, so di ba? At least magagamit ko yung sa cellphone ko. Tsaka meron siyang extra earbuds na ilang pair to? Dalawang size siya. Kung malaki yung tenga mo, malaki butas ng tenga mo, merong mag-fit dyan. Kung merong maliit ang butas ng tenga mo, pwede ba to sa ilong? Yan, tago natin to para sa extra. So actually guys, meron akong earbuds na AWI T5. Kaso nawala. Di ko alam kung saan nawala.
Malamang kung alam ko kung saan nawala, edi sana nasa akin pa yun, di ba? So ito yung mga kasama sa package. So syempre, babasahin ko yung manual dahil hindi naman ako gaya ng iba na kapag nakita yung manual ay sinasantabi na lang, no? So syempre, babasahin ko muna bago ko gamitin. So balikan ko kayo. So tingnan natin ang kanyang specification. So Bluetooth version is 5.0. So ito na yung pinakamataas na Bluetooth. Tapos yung earbuds battery, yung nasa loob nito ay 50 mAh. And then the charging box battery capacity ay 600 mAh, no? At ang earbuds charging time, ito, pag charge mo dito is 2 hours, no? Para ma-full siya. And then yung ito, pag charge mo naman to, aabot ng 4.5 hours. So transmission frequency is 2.4 GHz to 2.48 GHz. So sabi nila kapag yung Bluetooth mo daw ay 5.0, walang kalaglag. Oo, hindi ka malalaglag. Yun daw yun. So, let's try. So, ang unang gagawin natin ay buksan natin. Oh, wow, napakaganda. And then, itry natin kung nag-charge nga ba talaga siya. Okay. So, ayan, this is for left. And hulog. This is for the right. So, magnet po siya. So, automatic, kapag ka nilagay mo siya, automatic siyang mag-charge. So, makikita nyo yung kanyang ilaw na kulay red. So, ibig sabihin nun ay nag-charge na siya. At ito ang, hindi ko alam kung ano to, itong blink. Blink, blink, light, light. So, ayan. So, tingnan nyo naman, ang ganda ng kanyang case, mga brad. Napakahusay. So, ganito siya kaliit. Ayan. Wow! I-prepare natin ngayon sa ating cellphone. Yung cellphone ko ay P10. So, lumang-luma na. So, baka may gustong mag-sponsor dyan. Tumatanggap po ako. Okay, buksan natin ang ating Bluetooth. Bluetooth. Ayan. Hanapin lang natin si ZNT. Oh, automatic na po siyang lumalabas pala dito. So, ganun lang siya kadali. Pag binuksan mo yung Bluetooth mo, hindi mo siya kailangan kagaya ng iba na ipapress mo pa ng matagal para mag-connect sila. So, ito ay sa left. Ito ay sa right. Try natin sa music. Kung maganda nga ba to. Wow. Napakaganda. Napakahusay. Nanonood ako ngayon ng YouTube. Ang galing, napakaganda ng tunog. So yung bass niya, oh, wow, super sulit, no? So ito ay hindi nakalagay dito sa specification na yung IPX. Pero nung tinanong ko, sabi IPX5 to. Ano ba yung IPX5? Ibig sabihin ng IPX ay International Protection. Hindi yun yung Internet Protocol, ah. So yun ay tumutukoy sa description ng protection ng mga audio device. So, pag mas mataas yung number, usually, IPX4, pataas yun. IPX4, IPX5, IPX6, at yung parang pinakamataas yata ngayon is IPX7. So, ito ay IPX5 which is, pwede siya sa medyo pag pinagpawisan ka kasi pwede rin itong magamit sa jogging. And, yung mga ambon, no, pwede siyang slightly na mabasa, no, pero hindi siya pwedeng ibabad. So, ang alam kong mga pwedeng ibabad yata is yung IPX7. So, ito is IPX5. So, isa yun sa nagpapamahal sa Bluetooth earbuds, no? So, ewan ko bakit wala dito sa specification, pero nung tinanong ko kasi, nung nakachat ko yung ZNT official store, sabi nila IPX5 naman daw to. So, ewan ko lang ba't wala sa specification. So anyway, sulit naman, napakaganda ng case, napakaliit niya, napaka-handy, the best, no? So napakaliit talaga niya. So ang feeling ko ito yung bagong ZNT kasi nga is nakaano na siya, yung charger niya is C-type na. So para sa mga nagtatanong magkano to, sa pagkakaalala ko is about 1,100, no? So ayun, sulit na. Yung ito is, ang capacity ng battery nito is, itong charging is 600, no, mAh. Yung
AWI na nabili ko na nawala is 300 lang. Pero umaabot yun ng isang buong araw. No? Yung i-charge mo siguro mga 2 o 3 beses bago malobat yung... Minsan naabot pa ako ng 2 o 3 araw. Whole day ko ginagamit yun. So, sulit na to. So, lalo na kaya itong 600 mAh. Tama ba? 600 mAh. So, malaki siya. So, ayan. Para sa mga nanood, maraming salamat. At enjoyin ko muna to. Bye-bye!